susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Amen. Tayo po tumayo at manalangin. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito, Lord God, at kami makakarinig naman po ng salita na galing sa inyo, Panginoon. At alam po namin, Lord God, na ipapasamuhay namin po ang bawat maririnig namin ngayong gabi, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa mga kalakasan, Panginoon,
Salamat sa mga biyaya, Panginoon. At doon po sa manonood ngayong gabi ng live streaming, Panginoon, alam po namin na makakasama namin sila kahit malayo sila sa amin, Lord God. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Magandang gabi po muli sa bawat isa. Tayo po ay patuloy na magpasalamat sa ating Panginoon at sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Kung ating pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Bawitin natin kung may pagsubok man. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Magsasaya sa piling mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay
Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamat. Muli pa buhay ko na, O Diyos. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Ikaw ang hinahanap, ikaw ang hinahanap, ikaw ang hinahanap, hinahanap-hanap. Jesus, ikaw ang hanap ng buhay ko, Jesus, ikaw ang hanap ng buhay ko, Jesus, ikaw ang hanap, ng buhay ko, hinahanap-hanap. buhay ko. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makuntento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, muling dakila ka. O ikaw, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makuntento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan, tunay na nagdarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang bilhin, sa'yo ko lang nanap tayo malaya. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makuntento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makuntento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagana ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makuntento. Sumasamba sa'yo, sagad
sagad-sagad ng kasiyahan. Tunay na nadarama ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka, ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagad ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Oh, salamat Panginoon. Ikaw lang ang nais namin, O Diyos. Purihin ang ngalan mo. Purihin ang ating Diyos. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga, patuloy kaming nagpapasalamat sa iyong pag-ibig, sa kagalingan, Panginoon, na binigay mo sa bawat isa sa amin. Sa proteksyon, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na Ikaw lang ang nananais ng aming mga puso. Lord, we seek Your presence. We want Your presence, Lord. Thank you, Jesus. Kaya, Panginoon, patuloy kaming aawit, magpupuri. And we will give the best praise for You. Thank you, Jesus. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Muli pa, Panginoon. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha. Dakila ka, luluwalhatin ang ngalan mo, O Diyos. Malibawitin natin, Panginoon. Panginoon, narito
kapurihan ka. O hangad ng aming puso, hangad ng puso ay maranasan ka. Hangad ng awit, hangad ng awit, ay papurihan ka, Panginoon, papurihan ka. Hangad ng puso ay maranasan ka. Pinupuri, sinasamba ka, mangha. Oh, dakila ka, ang ngalan mo, Diyos. Kung pawitin natin, pinupuri, sinasamba ka, mangha-mangha. Dakila ka, luluwalhati, ang ngalan mo, Diyos. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. O pupurihin ka, O Diyos, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Oh, salamat, Jesus. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, pupurihin natin, Diyos. Sa'yo ang karangalan, Panginoon. Sa'yo ang lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, O Diyos. Sambahin ka at lahat ng iyong mga nilikha, nararapat at sa'yo ang aming papuri. Oh, Jesus. Salamat, salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Diyos. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga sa iyo ang lahat ng aming pagsamba, lahat ng aming mga awitin.
aming mga puso, aming mga buhay, O Diyos. Lord, we thank you for everything that you have done. Kami ay patuloy na nagpapasalamat sa iyo, Diyos. Thank you for moving in our midst, in our lives, Lord. Lord, alam namin sa gabi pong ito, sa pakikinig namin, O Diyos, ng iyong salita, once again, may panibago kang salita, Panginoon, na itatanim sa aming mga puso. Lord, once again, speak to your people. Kausapin mo, Panginoon, ang iyong mga anak. Maging sa mga kapatid namin na nasa tahanan ngayon, Lord God. Lord, kausapin mo kanilang puso. Lord, we thank you, Jesus. Ang aming mga puso ay handa, bukas, aming mga isipan, aming mga tenga, Panginoon, para sa maririnig namin sa gabi pong ito. We thank you, Jesus, for your presence, for your Holy Spirit, for moving in this place. We glorify your name. We praise your name. We will give you the highest praise, the highest worship, Lord, for you deserve everything, Lord. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hello, sound check. Hallelujah. Amen. Pagpalang gabi po sa bawat isa. Tayo po muli mag-aaral ng salita ng Panginoon. Ready na po ba ang bawat isa? Amen. Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen. Bago po ang lahat, tayo po muna yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabing ito, O God, na kung saan, Lord, dinako mo ang aming mga puso, ang aming mga panyapak, upang makinig at mag-aral ng iyong salita. Ganyan na rin po, Panginoon, sa mga anak mong nakikinig ngayon, O God. Lord, salamat sa kanilang buhay at tunay nga, Panginoon, na hindi matatapos tong gabi, O God, na hindi ka nangungusap sa aming mga buhay, Panginoon. Salamat, Panginoon, itago mo po ako sa iyong likuran. Ikaw lang makita at ikaw lang maparangal ng Panginoon. Salamat, O God, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak si Jesus. Amen. Amen. At doon pa rin po tayo sa ating series na Intimacy with God. Pagpapalagayang loob sa Diyos. Amen. Meron po ba tayong pagpapalagayang loob sa ating Panginoong Hesus o sa ating Diyos? Amen. Lahat po tayo, siguro, meron tayong intimacy with God. Meron tayong intimate relationship sa Panginoon. Na kung saan, nabubuhay tayo dito ngayon dahil sa meron tayong relasyon sa ating Panginoon. Amen? Amen. Ang ating pag-aaralan po ngayon ay Restore our first love to God. Ayan. Ibalik natin yung unang pag-ibig natin sa ating Panginoon. Amen? Meron po ba tayong first love sa Panginoon? O baka option na lang ang ating Panginoon? Na kung saan kapag gusto mo na lang siyang puntahan, pupuntahan. Kapag gusto mo na lang sumamba, sasamba ka na lang. Diba? Kung gusto mong manalangin, mananalangin ka na lang. Kumbaga, option mo na lang ang Panginoon. Kumbaga, hindi mo na siya prioritize. Diba? Amen? Katulad ng pinag-aralan natin nung nakaraang midweek sa turo ni Pastor Van. Diba? Makikita natin doon para ma-restore yung ating unang pag-ibig sa ating Panginoon. Yung una niya, study and meditate the Word of God. Na kung saan, para manumbalik din yung ating love sa Panginoon, kailangan lagi din tayo nagbabasa ng salita ng Panginoon. At hindi lang nagbabasa, minimeditate natin. Ano ba yung meditate? Yung pinagbubulay-bulayan. Kumbaga sa isang pagkain, para mas malasahan mo ang isang pagkain, kailangan ninanamnam, nilalasahan, bago mo siya lunukin. Ganon din sa pagbabasa ng ating Panginoon. Sa pagbabasa ng salita ng Panginoon, kailangan minimeditate, pinagbubulay-bulay mo. Kumbaga, ninanamnam mo bawat letra, bawat titik ng salita ng Diyos. Para ano? Para magampanan mo o masunod mo yung kalooban ng ating Panginoon. Sa ganung paraan, marirestore natin yung love natin sa Panginoon. Ano pa yung points ni Pastor Van? Give time to the Lord. Bigyan natin ng oras ang Panginoon. Yung pangatlo niya, trust Him, no? Magtiwala tayo sa Kanya.
Wala nang ibang pagtitiwalaan. Kasi kapag sa tao tayo nagtiwala, may tendency na pwede siyang mawala. Pwedeng mawala yung resources niya. Diba? Paano na lang kapag nawala siya, saan naman pupunta ang ating tiwala? Diba? Kundi sa Panginoon pa rin. Kaya tayo magtiwala tayo sa Panginoon. At yung pang-apat niya, prioritize. Yun. Kailangan priority natin lagi ang Lord. Amen? Amen. Sabihin mo sa katabi mo, priority mo ba ang Lord? O iba na yung priority mo ngayon? Amen? Amen. Kailangan natin, at meron pa akong isang dagdag, kailangan may prayer din. Yan. Para ma-restore yung love natin sa Panginoon, kailangan may prayer ka rin. Kailangan lagi tayo nanalangin. O baka nakakaligtaan na natin mag-pray. Ang pananalangin, nagbibigay tayo ng oras sa Diyos. O baka sa pagsubo mo, nakalimutan ko mag-pray. Amen na lang, Lord. Ganun na ba tayo? Kahit sa simpleng pagkain natin sa kapagkainan ay hindi tayo nanalangin. Kailangan lagi tayong manalangin sa ating Panginoon. Yun. Sabi po sa Revelation 2:4, ito po yung key verse natin. Revelation sa Pahayag 2:4. Yan. Nalalaman ko ang mga ginagawa mo, ang inyong mga pagpapakahirap at pagtsatsaga. Alam kong hindi mo kinukonsinti ang masama. Sinubok mo ang mga huwad na apostol at napatunayan mong sila'y nagsisinungaling. Verse 3, alam ko ring matyaga ka. Nagtiis ng maraming hirap alang-alang sa akin at hindi ka sumuko. Ito yung verse 4. Subalit, may isang bagay na ayaw ko sa iyo. Amen? Ang sabi ng Panginoon, ang pag-ibig mo nung una kang sumampalataya ay nanlalamig na. Amen? Nanlalamig na ba? Nalalamig na ba yung love mo kay Lord? Na kung saan, paggising mo sa umaga, nakakalimutan mo na siyang kausapin? Na kung saan, dati, ang sigla-sigla mo sa paglilingkod sa Diyos, on time ka lagi. Andun pa rin ba yung pagsisigla natin? Na kung saan, nanlalamig na, ang sabi dito. Subalit, may isang bagay na ayaw ko sa iyo. Ano yun? Ang pag-ibig mo nung unang sumampalataya ka sa akin. Kasi tayo, kapag mayroon tayong mahal, may first love tayo, diba? Lagi tayong on time eh. Lagi tayong excited, sabik. Sabik mo siyang makausap, sabik mo siyang makita, sabik mo siyang mahawakan. Diba? Ganon yung may first love ka. Diba? Sa mag-asawa, diba? Pag may first love, minsan, napapanood ka sa TV, namimiss ko na yung lambing mo. Diba? Lambingin mo naman ako. Diba? Minsan nawawala. Diba? Ganon din sa Panginoon. Sa paglilingkod natin sa Panginoon, minsan, nalalamig tayo sa Kanya. Aminin natin at hindi. Totoo to, nangyayari sa atin bilang isang Kristiyano, nalalamig tayo. Pero, hindi natatapos doon. Kailangan maibalik natin yung init ng pag-ibig natin sa Diyos. Amen? How to restore our first love to God? Paano ba natin may babalik yung pag-ibig natin sa Diyos? Yung unang pag-ibig. Yan. Lahat naman tayo, mahal natin ang Diyos eh. Diba? Wala naman pumunta dito na kay brother, kay sister. Diba? Lahat tayo, mahal natin ang Diyos. May pagmamahal tayo sa Kanya. Ang tanong doon, yung first love mo sa Kanya, nandun pa ba? Amen? O baka, wala nang first love, love mo na lang siya. Amen? Iba po ang love sa first love. Diba pag na-love and forsake ka, uy, na-love and forsake ako. Parang may muna sa puso mo na, yung feeling na love and forsake ka, di ba? Parang excited ka lagi. Ganon din dapat tayo. Naglagay lang po ng 4 na points para ma-restore yung first love natin kanina. Dadagdagan ko lang yung sinabi ko kanina. Yun. Number 1, para ma-restore yung first love natin sa Kanya, reunite with Christ. Yan. Muli tayong makipag-isa kay Kristo. Bakit? Kasi kung nalalamig ka na, nawawala yun ang love mo, makipag-isa ka ulit kay Kristo. Muli kang makipag-isa. Amen? Amen? Sabi mo sa katabi mo, makipag-isa kang muli. Kumbaga sa magsyota na nagiwalay, ligawan mo ulit. Di ba? Ligawan mo. Ligawan mo ulit ng Lord. Makipag-isa tayo sa Panginoon para manumbalik yung init ng pag-ibig mo sa ating Panginoon. Amen? Muli kang makipag-isa. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Amen? Sa sinasabi sa verse, dapat araw-araw tayo nakikipag-isa kay Kristo. Bakit? Kasi araw-araw din tayo nagkakasala. Araw-araw din tayo nagkakamali. At ang tanging Diyos lang ang nakakakita niyon.
Amen? Kung nakita man ng ating mga leader, mga pastor, pero higit sa lahat nakakita ang ating Panginoon. Amen? Alam ng Lord, kung nalalamig ka sa Kanya, sinabi niya sa Revelation, isa lang ang pinakayo ko sa iyo eh. Diba? Yung dating unang pananampalataya sa Kanya na wala na, nalamig na. Alam ng Lord, sa puso natin kung sino yung nanlalamig sa atin dito. Sa mga nanonood, alam ng Lord kung sino yung nanlalamig. Ang kailangan lang natin, ibalik yung unang pag-ibig ng ating Panginoon sa ating buhay. Anong kailangan? Makipag-isa tayong muli sa ating Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ating Panginoon. Paano ba tayo makikipag-isa sa ating Panginoon para manumbalik yung unang pag-ibig natin sa Kanya? Tuloy po natin yung kanina yung binasa natin sa Revelation, sa Pahayag 2 verse 5. Yan. Yan. Kadugtong po yan ang binasa ng key verse natin eh. Pinutol ko lang po kanina itong. Para manumbalik tayo sa Kanya. Alalahanin mo ang dati mong kalagayan. Pagsisihan mo at talikuran ng iyong masasamang gawa. Amen? At gawin mong muli ang mga ginagawa mo nung una. Kapag hindi ka nagsisi, amen, ito, pupunta ako dyan at aalisin ko sa kinalalagyan ang inyong ilawan. Gusto niyo bang puntahan kayo ng Diyos mamaya habang natutulog tayo? Na? Kukunin ko na ang buhay mo. Kukunin ko na kung anong meron ka ngayon dahil wala ka ng love sa akin. Ayun, sa nanonood ngayon. Diba? Gusto niyo po bang kunin kayo ng Lord? Amen? At tayo ng Lord yun, syempre. Amen? Sabi sa Revelation, alalahanin natin. Yan. Paano pa tayo muli makikipag-isang muli? Ano sabi doon? Alalahanin daw natin yung dati nating kalagayan. Ano ba yung dati mong kalagayan? Bago ka pa hindi nakakilala sa Panginoon. Di ba? Dati kang siguro mainitin ang ulo mo. Dati siguro na onting kantilang sa'yo ni brother, ni sister, o ng ibang tao, mainitin na agad ang ulo mo. Tayo-tayo lang nakakaalam kung ano yung dati nating kalagayan. Pero dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon, tinubos niya tayo. Ayun yung dapat natin alalahanin kung ano yung kinalalagyan natin dati. Kasi kapag naalala natin dati kung paano tayo binago ng Diyos, babalik tayo sa Kanya. Babalik yung init ng love natin. Babalik tayo sa Kanya. Babalik yung excitement natin sa Kanya, yung paglilingkod natin sa Kanya. Bakit? Kasi kung iisipin natin, dati ako mabisyo. Inamin ko, dati mabisyo. Kapag nanlalamig ako kay Lord, inaalala ko yun. Lord, salamat dahil binago mo ako. Hindi ako makakatayo ngayon dito, hindi ako makakatugtog dito, kundi mo ako binago. Alalahanin natin yung dati nating kinalalagyan. Para ano? Para manumbalik yung unang pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen? Ang Diyos naman, siya naman unang nagmahal sa atin eh. Diba? Minahal niya tayo sa pamamagitan ng pagbibigay niyang kanyang anak, di ba? Kaya yun, yung pangalawa, sabi son, pagsisihan at talikuran ang mga kasalanan. Amen? Sabi doon, pagsisihan mo at talikuran ng kasalanan. Bakit? Ba't kailangan natin magsisi? Kasi kapag tayo makasalanan, di ba? Yung kasalanan kasi yung humihiwalay eh. Humihiwalay sa atin para hindi natin magampanan yung pag-ibig ng Diyos eh. Yung kasalanan yung humihiwalay sa love ng Lord sa atin, kaya nawawala yung init ng love natin. Kasi isang kinukondem mo yung sarili mo eh, nakagawa ko ng mali. Lord, nakagawa ko ng mali. Makasalanan akong tao. Alalahanin natin na tinubos tayo ng Panginoon. Minahal niya tayo, kaya dapat natin siyang mahalin din. Ang pag-isihan natin at talikuran ng ang mga kasalanan na ginagawa natin. Bakit? Dahil ang kasalanan ang naghihiwalay sa atin sa Diyos, na kung saan unti-unti nang nawawala yung init ng pag-ibig mo sa Kanya. Lahat tayo nagkakasala at nagkakamali. Tanging Diyos lang ang nakakaalam nito. Kaya wag natin hintayin na pumarito ang Diyos para kunin yung buhay mo, para kunin yung ilawan mo, yung kinilalagyan mo ngayon. Ano pa yung sunod? Alalahanin ang dati mong ginagawa. Amen. Ano sabi doon? Alalahanin mo ang dati mong ginagawa. Ano ba yung dati mong ginagawa? Yung una mong nakilala ang Lord. Diba? Ako, dati, ang una kong ginagawa, excited ako lagi. Lagi akong nagbabasa ng salita ng Lord. Lagi akong umaawit sa Kanya. Amen. Lagi akong sumusulat ng mga kanta sa Kanya. Itong tinuturo ko ngayon, binigay sa akin Lord, ito na-experience ko kasi, na kailangan natin muling makipag-isa sa ating Panginoon. Para ano? Para manumbalik talaga yung love ng Lord sa atin. Ayun yun, alalahanin ang dati mong kalagayan, pagsisiyan at talikuran ng iyong kasalanan, alalahanin mo ang dati mong ginagawa. Na dati, laman ng puso mo ang Lord eh. Alam niyo ba yung kanta ni Gary B. Valenciano? Amen?
Basahin ko na sa'yo, hindi ko nakakantahin ha. Yung kanta ni Gary Valenciano na, Dati Rati. Ito. Dati Rati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Amen. Lagi ako sa isip mo. Dati Rati, inaawitan pa. Labi ay may ngiti, mga matay nagniningning. Amen. Ito. Ngunit ngayon, nagbago ka. Dati Rati, nagbago ka. At ihip ng hangin ay kapansin-pansin. Napapansin niyo ba yung ihip ng hangin kapag nagbago na yung isang tao? Dati close na close mo, pero nakagawa ng mali sa'yo. Umiihip na yung hangin. Siglat tamis ng iyong pagsinta. Pagmamahal ko ba'y kailangan pa? Pagmamahal ba ng Diyos, kailangan pa? Amen? Dati-rati, pangako ko'y kandungan mo't lakas. Sa pagsubok ay kay tatag. Di ba't noon, kaibigan mo'y ako'y bukang bibig? Kaibigan natin lagi ang Lord eh. Lord, ikaw ang kaibigan ko. Bakit ngayon? Bakit ngayon anong lamig? Ang ganda ng lyrics na ito eh. Di mo alam, sabi ng kanta. O si Lord yung nagsasalita dito. Di mo alam, ako'y nasasaktan. Sakit pala ng kantang to. Sa di pagpansin ng aking pagmamahal. Amen? Masarap pag kinanta to, masarap. Lumapit ka't ako'y naghihintay. Ako'y nasasaktan sa di pagpansin ng aking pagmamahal. Lumapit ka, ako'y naghihintay. Di mo alam, ako'y nasasaktan. Ito yung last verse na sa kanta. Panginoon, kumbaga ikaw na. Panginoon, ako'y nabulag na pandarayang mundo. Ako'y patawarin mo. Totoo naman. Kaya nawawala yung unang pagsinta mo sa Diyos kasi nadadaya tayo ng mundo. Amen? Paano tayo nadadaya ng mundo? Napopokus tayo sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat. Example, ako hindi na ako masyado naglalaro ng mga online games eh. Tinanggal ko na. Amen. Amen. Binawasan ko na siya. Kasi bakit? Kasi nadadaya tayo, nabubulag tayo ng mundo. Yung oras na dapat para sa Diyos, nabibigay mo sa oras sa mundo. Diba? Sa games, example natin, yung games. Dati may oras ka sa Diyos. May 1 oras ka, 2 oras, ngayon napupunta na sa gadget. 2 oras, minsan maghapon pa. Amen? Di mo alam, nasasaktan ng Diyos. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, di mo alam, nasasaktan ng Diyos. Amen? Mahal ba natin ang Diyos? Amen? Muli tayo makipag-isa sa Kanya. Ibalik natin yung init ng ating pagsinta sa Kanya. Amen? Kasi ang Diyos, andyan naman yan. Lagi yan nakatingin sa atin. Amen? Yun nga, reunite with Christ, yung number 1 natin. Pangalawa, amen. Bulay-bulayan po natin yung kantang yun, ang ganda. Pangalawa, remember the promises of God. Ayan. Amen. Bakit alalahanin natin pangako niya? Kasi maraming tao kaya nagbabackslide, umaayaw, hindi nararamdaman ang love ng Lord kasi hindi nila alam ang pangako ng Diyos. Hindi nila inaalala yung pangako ng Diyos sa buhay nila o sa buhay natin. Amen. Ako, dati, ito yung binigay sa akin, Lord. Sabi ko, Lord, bakit restore our first love? Kasi naranasan mo. Ako dati, testimony ko lang ha. Nanlamig din naman ako sa Panginoon. Yung talagang umayaw ako, umalis na ako dito eh. Pumunta akong probinsya eh. Andun ako sa probinsya, nag-iglesia ako. 2 taon ako nag-iglesia dun eh. Amen? Sinasabi ko dahil totoo. Diba? Nawala ako sa pag-ibig ng Diyos. Nawala yung init ko. Dati nagsisimba ako on time eh. Pero yun parang, dahil nawala yung love mo kay Lord, di mo inalala yung pangako niya. Nawawala tayo sa alignment sa Kanya. Hindi pa yun. Maraming panlalamig yung nangyari sa akin. Bumalik ako sa dating ako. Kahit nakakarinig na ako ng salita dati, bumabalik ako sa bisyo ko. Amen? Pero dahil inalala ko yung pangako ng Diyos, at dahil inalala ko yung pangako ng Diyos, yun, nandito ako ngayon. Amen? Pinahawakan ko na ngayon yung Kanyang salita. Para ano? Para hindi ako malamig sa Kanya. Para ma-restore lagi yung love ng Lord sa atin. Kung alam natin ang pangako ng Diyos, kailanman hindi tayo manlalamig sa Kanya. Hindi mawawala yung love mo sa Kanya. Ano sabi sa Psalms 138, verse 8? O Diyos, mga pangako mo'y tinutupad mo ang lahat. Ang dahilan nito, Yahweh, pag-ibig mo'y di kukupas. Amen? At ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Amen? Diyos, ang pangako ng Diyos, lagi niyang tinutupad yan. Ang sinimulan niyang pagbabago sa'yo, tatapusin niya yan.
Amen? Sabi mo sa katabi niya, tatapusin yan ng Lord. Amen? Sinimulan niya yan eh. Sinimulan kanyang baguhin eh. Tatapusin niya yan. Pangako niya yan eh. Amen? Kaya sa buhay natin, alalahanin natin yung pangako ng Diyos para hindi tayo malamig. Naglagay lang po ako ng mga pangako ng Diyos para medyo magkaroon tayo ng lakas ng loob. Para pag nalalamig ka man ngayon nanonood, sa mga nanonood o mga nakaupo dyan, kung nararamdaman mo nanghihina ka ngayon, may pangako ang Diyos. Sabi sa Isaiah 41:10, ako isa sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Amen? May dahilan pa ba para manlamig? May dahilan pa ba para umayaw, tumalikod sa paglilingkod sa Diyos? Kung alam mo yung pangako ng Diyos na siya isa sa iyo, hindi ka matatakot dahil kasama mo ang Diyos. Hindi ka dapat mangamba, palalakasin ka niya, tutulungan ka niya, iingatan at ililigtas. Kung alam natin ang pangako ng Diyos, wala nang dahilan. Wala nang patumpik-tumpik pa, kumbaga. Diba? Kasi alam mo na yung pangako ng Diyos eh. Diba? Ibalik natin yung init ng love, Lord. Alalahanin natin yung pangako niya. Amen? Sabi doon, sa Isaiah 41:13 din, sabi doon, ako'y si Yahweh na iyong Diyos, ang magpapalakas sa iyo at nagsasabi, huwag kang matakot at tutulungan ko kayo. Amen? Minsan nakakaramdam tayo ng panlalamig, ng panghihina, nakakaramdam tayo na kapag may pagsubok, may problema sa ating buhay, natatakot tayo kahit sa bayarin ng kuryente o bayaran ng kung ano-ano man, natatakot tayo. Sabi ng Diyos, huwag kang matakot. Kumbaga kung bababa ang Diyos relax ka lang, akong bahala, di ba? Ganun ang Diyos. Relax ka lang, akong bahala. Basta alalahanin mo yung mga pangako ko sa'yo. Amen? Diyan po ba kayo? Ang Diyos hindi nakakalimot sa kanyang pangako. Tutuparin niya yan, ang kanyang pangako. Meron lang tayong kailangan gawin para yung pangako ng Diyos ay nandun sa ating buhay. Sabi sa 2 Peter 3:9, yung kailangan natin gawin dapat yung kanina pinag-aralan natin sa night to. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako. Gaya ng inaakala ng ilan. Kala kasi ng iba, nagpapabaya ang Diyos eh. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais mapahamak. Hindi niya nais mapahamak tayo. Bakit? Bakit hindi tinutupad ng Diyos minsan bakit hindi pinapaintulutan minsan ng Diyos yung pangako niya? Kasi hindi niya pa, baka mapahamak ka kapag tinupad niya yung pangako niya sa'yo. Totoo pa rin naman ng Diyos. Hindi niya lang muna ginagawa. Diba? Kung sabi doon, balikan po natin, ang Panginoon hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya na inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang mga pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya pa ng pagkakataon ng lahat upang makapagsisi, tumalikod sa kasalanan, sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Example, yung pangako ng Diyos, sabi, Lord, kala ko ba bibigyan mo ako magandang buhay? O sige, bigyan ka ng Diyos ng magandang buhay. Pangako niya yan, bigyan ka na instantly. Hindi ka pa nagbabago. Makasalanan ka pang tao. Diba? Anong gagawin mo sa pagpapala ng Diyos? Diba? Mawawala lang. Baka mapahama ka pa lang. Ayun ang ayaw ng Diyos, na mapahama ka. Na kailangan, bago bigay ng Diyos yung pangako niya, magsisi ka muna. Talikuran natin yung ating kasalanan. Diba? At ang tanging Diyos lang ang nakakaalam yun. Andiyan naman ang Lord, laging bukas yung kanyang pala, lagi siya nakatingin Diba? Humingi lang tayo ng tawad sa Kanya, yung sincere, yung tao sa puso, ng pagiging ng tawad sa Kanya. Amen? Talakpakan po natin ating Panginoon. Nanto ka na po ba? Amen? Pangatlo, ayan. Remember that God has a plan for you. Alalahanin mo, may pangako ang Diyos sa'yo. May plano. May plano ang Diyos sa buhay mo. May plano ang Diyos sa'yo. Sabi mo sa katabi mo, may plano ang Diyos sa'yo. Amen? Kung ikaw ay nanlalamig ngayon, nanghihina, na parang down na down ka na, alalahanin natin, laging may plano ang Diyos sa'yo. Ano ang isang plano ng Panginoon sa ating buhay? Jeremiah 29:11. Ito, kumbaga, sa isa, lagi itong dinadaanan itong verse na ito Amen? Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa iyo. Ano itong planong ito? Planong hindi nyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Amen? Ito yung mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Amen? May dahilan pa ba para manlamig? Amen? Ibalik po natin kasi may plano ang Diyos Maganda ang plano ng Diyos sa buhay natin. Amen? Nagdudulot ng magandang kinabukasan, ng punong-puno ng pag-asa sa ating buhay. Kaya kung ikaw,
Sa buhay mo ngayon, nalalamig ka pa, alalahanin natin, may plano ang Diyos sa buhay natin. Amen? Ang plano ng Diyos sa buhay mo ay ikagaganda ng kinabukasan mo. Minsan, kaya maraming Kristiyano ang nawawala sa love ng Lord kasi nagiging abala sa mga bagay na hindi naman plano o kalooban ng Diyos. Amen? Minsan, diba? Minsan, ikaw, example natin. Ano bang magandang example kung bakit yung plano mo muna susunod kaya lumalayo ka sa Diyos? Diba? Minsan, may mga plano tayong hindi kalooban ng Diyos eh. Hindi niya kalooban sa buhay natin. Kaya minsan, nawawala tayo sa alay niya. Nawawala tayo sa love niya. Nawawala tayo sa direction niya. Kasi sabi naman dun, ang plano ng Diyos, magdudulot ng kinabukasan. Punong-puno ng pag-asa. Amen? Sapagkat diba, nababatid niya yung plano. Dito, yun. Ano ba ang plano ng Diyos? Ang plano ng Diyos sa buhay natin, yun nga, yung ikakaganda natin buhay. Amen? Ito po, nilagay ko po kanina, lagi natin tatandaan, bilang isang Kristiyano, no, na ang plano at biyaya ng Diyos, hindi kanya ilalayo sa kanyang gawain. Amen? Yung biyaya at plano ng Diyos, hindi kanya ilalayo. Diba? Bagkos ilalapit ka pa niyan. Yung pagpapalat plano ng Diyos sa buhay mo, ilalapit ka niya sa ministeryo niya, sa gawain niya, para hindi ka lumayo sa kanya. Kasi asan ba ang pagpapala? Nasa Diyos eh. Diba? Minsan may pagpapala ang mundo. Diba? Nakatanggap ako ng blessing ganito, pagpapala ng Lord to. Natanggap ako sa work, pagpapala ng Lord to. Minsan, ginagamit ng diablo yan para lumayo ka sa Diyos. Yeah? Minsan maganda, sa una maganda. Kasi hindi mo pa nakakita yung dulo eh. Maganda, mayroon pang oras ka pa sa Diyos, pero pag dumating na sa Diyos, nahati na yung oras mo sa Kanya. Kunyari, example, nagbago yung schedule mo. O meron kang business na pag-uusapan na ganito. Di ba? Eh pag nasagasaan na yung gawain ng Lord, wala na. Sino na pipiliin mo? Pipili ka na ngayon sa dalawa. Anong gusto mo? Yung plano mo o yung plano ng Diyos? Yung plano mo, panandalian lang. Yung plano ng tao, panandalian lang. Example, itong bahay, itong church, plano, bahay ito. Pwede itong gibain eh, di ba? Wala ka ng plano, gibaan na. Pero ang Diyos, pag nagplano, punong-puno ng pag-asa, hindi ka mawawala ng pag-asa pag may plano ang Diyos sa buhay mo. Amen? Kaya lagi natin tatandaan, yung biyaya at plano ng Diyos, hindi ka niyan ilalayo sa ministeryo niya. Bagkus, ilalapit ka pa niyan dun sa pagpapala niya. Amen? Pang-apat po, last. Amen. Ito po yung pang-apat na dapat nating ginagawa para manumbalik yung init ng love. Ito po yung ginawa ko yung binalik ko yung love ko kay Lord. Soak in His presence. Yan. Ito yung pinakamaganda. Magbabad sa presensya ng Diyos. Gusto mong manumbalik yung love mo kay Lord, yung dating sigla mo, yung dating init mo sa Kanya, magbabad tayo sa presensya niya. Amen? Kasi kapag nagbabad tayo, diba sa isang damit, lalo na pag puti, ano bang purpose mo, ba't mo binababad ang damit? Amen? Para matanggal ang dumi o ang mancha. Ganon din. Kapag nagbababad tayo sa presensya ng Diyos, dapat meron tayong tinatanggal. Meron tayong inaalis. Meron tayong gustong ipaalis sa Lord. Lord, alisin mo tong ganito ko. Kung ano man yung nakakahadlang para mawala yung love mo sa akin, tanggalin mo, Lord. Kailangan lagi tayo nagsusuk sa presence ng Lord. Amen? Amen. Para manumbalik ang init ng pag-ibig natin sa Diyos, kailangan nating gawin ay magbabad sa Kanyang presensya. Amen. Sabi sa awit 42:1-2, Amen. Sabi doon, kung paanong batis ang siyang hanap ng isang usa, gayon na hinahanap ang Diyos ng uwaw kong kaluluwa. Nananabig ako sa Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaring sa presensya mo sumamba? Katulad ng isang usa, hanapin natin yung presensya ng Diyos. Manabik tayo sa presensya ng Diyos. Amen? May nananabik pa ba? May nagsusok pa ba? O baka nagsusok na lang tayo ng presence ng Lord pag nandito tayo sa church. Amen? Iba po yung pagsusok na nandito, iba po yung individual, yung sarili mo, yung ikaw mismo, nagsusok ka sa presence ng Lord. Amen? Masarap pong magsuking sa presensya ng Lord. Lalo na kapag yung sa puso mo lumalabas. Sinasabi mo kay Lord, yung hinaing mo, sinasabi mo kay Lord na, Lord, ang sarap magbabad sa presensya mo. Amen? Katulad ng isang usa, hinahanap niya. Bakit hinahanap ng isang usa yung batis? Kasi prone siya ng danger eh. Laging inaano yan ng mga wild animals, kunyari ng leon, ng tiger, ng mga usaan laging target niyan para kainin. Ganon din sa buhay natin isang Kristiyano. Target tayo ng diablo. Sirain yung love mo kay Lord. Sirain yung pagbababad mo sa Kanya. Kaya dapat tayo maging katulad ng isang usa. Yung kanta nga, babad sa presensya mo tulad ng isang usa.
kailangan maging isa din tayo. Hanapin natin yung presensya ng Diyos. Magbabad tayo sa Kanya. Ang sabi din sa awit 63:1-8, 63:1 verse 1, yan. Favorite ko pong verse to kapag magsusuking ako eh. Yan. Lagi ko po itong binabasa. Yun. Yung 1 lang po yung babasahin ko, pero pag binasa nyo po yan, ang sarap pong basahin yan. Favorite verse ko po ito sa pag nagsusuking eh. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uwaw kong kaluluway, tanging Ikaw nga ang hangad. Para akong tuyong lupa, na tubig ang siyang lunas. Amen. Sabi ni Haring David doon, O Diyos, Ikaw ang lagi kong hinahanap. Yung awit natin kanina, Ikaw ang hinahanap ko. Diba? Dapat lagi natin hanapin ng Diyos. Lagi tayo magbabad sa Kanyang presensya. Hangad din natin. Para ano? Para manumbalik muli yung init ng pagmamahal natin sa Panginoon. Amen? Amen. Ano ba ang naidudulot ng pagbabad sa presensya ng Diyos? Amen. Sabi sa awit 23:1-6, sabi doon, yan. Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Amen? Totoo naman. Ito yung sa verse 2. Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Imagine niyo po yung luntiang pastulan. Diba? Kanyari, example natin sa mga ibang bansa, yung green na damo. Diba? Green pasture, diba? Ang sarap tingnan, ang sarap humiga. Diba? Ganon tayo aakayin ng Diyos kapag nagbabad tayo sa presensya. At imagine niyo rin kapag nasa batis kayo, yung walang katao-tao kayo lang, ikaw lang mag-isa. Ano maririnig mo? Kunin ng ibon, yung ragasan ng tubig, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Kumbaga, pahihimlayin ka ng Diyos sa luntiang pastulan at aakayin ka niya sa tahimik na batisan. Amen? Tuloy po tayo. Pinanunumbalik ang aking kalakasan. Amen? At pinapatnubayan niya sa tamang daan. Amen. Upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Verse 4. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ikay aking kaagapay. Amen. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakakita nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo langis ay binubuhos sa aking saro. Pagpapalay lubos-lubos. Kabutihan at pag-ibig mo sa akin di nagkukulang. Siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakailanman sa buhay sa bahay ni Yahweh mananahan. Amen? Ang sarap pong basahin ito ng Psalms 23 verse 6 na kung saan kapag si Lord yung inuna natin, nagbabayad tayo sa Kanya, hindi tayo magkukulang. Amen? Kapag binabad natin presensya na yung buhay natin sa Kanya, ano sabi doon? Dadaling ka niya sa tahimik na batasan, sa luntiang pastulan. Napakasarap pong magso kay Lord eh. Na-imagine niyo na po ba yung ito, testimony lang po, nagsoking po ako kay Lord, nandiyan po ako sa taas, nagsoking po ako sa children's room dati, ng 12 ng gabi hanggang 2 ng madaling araw. Nagsoking ako kay Lord. Eko Lord, ang gusto ko kasi niya mabago ako eh. Yung instantly mabago ako eh. Ay yung inim ko kay Lord, umakyat ako sa taas. Hindi pa to ayos, hindi pa masyadong ayos yung mga ano. Pero may tiles na yon, may doorknob na, nakalak na. May gusto kong ipalis kay Lord. Yun nga yung bisyo ko, yung gusto ko na mawala, instantly gusto ko mawala talaga. Yung ganun lang. Ay yung inim ko talaga, umakyat ako, nagpray ako. Susoking ako kay Lord. Lord, nagbabad ako sa Kanya presensya ng 2 oras. Alam niyo yung kinikilabutan na ako, yung presensya niya bumababa na. Nila ko yung pinto, yung door, yan, nila ko yun. Nakalak talaga, pinindot ko pa. Tapos naglulumod ako. Nag-pray ako kay Lord, nananalangin ako, nagsusok ako. Biglang bumukas yung pinto. Ano man, disturbo ng kaaway, di ba? Bumukas yung pinto. Ako lang yung mag-isa eh. Wala nang katawa-tao dito eh. Wala pa naman tao sa taas. Inaayos pa lang ito, hindi pa ganun ka ano. Ako lang, bumukas. Siyempre, ikaw tao lang, natatakot ka. Pero hindi ako nagpatinag kasi gusto kong may mabago sa akin eh. Gusto kong may maalis sa akin. Ganun yung pagbabad sa presensya ng Diyos. Gusto mong may maalis. Sinarado ko ulit, nila ko. Pray ulit ako, Lord. Nagsoking ulit ako, Lord. Yung umiiyak na, tumutulo. Naghahalaw na yung sipon ko. Yung sipon sa kayong luha ko. Talagang maya-maya may umakit sa hagdan. Talagang papunta sa kwarto. Siyempre, ikaw, tao lang. Lord, gusto ko may mabago eh. Natatakot ako. Alam nyo, tumigil yung kaaway, yung diablo eh. Siguro, hindi ko to kaya. Kasama na ito si Lord. Siguro, ang dami kong angel dun sa loob ng ano.
Alam mo yung nakaganto ako, nakaload ako nakaganto, may umaangat sa ano ko, sa kamay ko. Tapos ang bango-bango ng kapaligiran. Diba? Ganun kapag magsuot, diba? Kapag magbababad ka ng damit, ang bango. Ganun. Mabango siya, hindi ko ma-imagine yung bango, yung aroma na yon. Talaga napakabango. Ganun po magbabad sa presensya ng Diyos. Kailangan may mababago sa'yo, may maaalis. Amen? Para manumbalik yung init ng love, ng Lord sa ating buhay. Amen? Nakikita ko, pag didilat ako ng mata ko, nung mag-pray pa lang ako, may mga maitim. Nakikita ko maitim, ang dahil maitim. Tapos yung sabi ko kay Lord, hindi ako magpapatalo sa gawa ng kaaway. Gusto ko talagang may mabago sa akin, baguhin mo ako. Yun, biglang lumiwanag yung paningin ko. Wala akong nakikitang binta-bintana. Liwanag. Tapos sabi ko, mag-alas 2 na. 2 hours ako nagpipray kay Lord. Lord, paano ko mapapatunaya? Patunayan mo sa akin. Sabi ko kay Lord na binago mo ko. Na anak mo ko. Ano binigay niya sa akin? Psalms 2 verse 7. Kaya basahin nga po natin kung di po ako nagkakamali. Psalms 2 verse 7. Ito po yung hiningi ko kay Lord eh. Sabi ko, Lord, paano mo mapapatunayan na binago mo ko, anak mo ko? Sabi ko. Yun sabi sa akin, paano ko Lord mapapatunayan, binago mo ko? Eh may Bible ako sa taas, nagdala akong Bible. Para just in case na magbabasa ako pagkatapos ko mag-soaking. Lord, bigyan mo ako ng katibayan. Katunayan na, anak mo ako na binago mo ko. Amen? Binigay niya sa akin Psalms 2 verse 7. Ito, Tagalog po. Ipahayag ko ang sinabi sa akin ni Yahweh, ikaw ang aking anak. Amen? Di ba? Ikaw ang aking anak. Mula ngayon, ako na ang iyong ama. Umiyak na naman ulit ako kay Lord. Lord, iyak na naman ako ng iyak. Lord, tunay ka nga. Tunay ka nga, Lord. Hindi ka malilimitahan. Umiyak ako kay Lord, Lord, salamat. Alam niyo, kinabukasan, hindi ako lumabas, hindi ako nag-drive. Nag-soak pa rin ako kay Lord. Kinabukasan, basa akong Bible, worship. Ito yung binalik ko kay Lord eh. Ito mga to, yung tinuro ko yan. Naranasan ko, ito yung binalik ko kay Lord. Tapos mga 2 days, bumiyaya ko. Nag-drive ulit ako. Sabi ko, Lord, paano, anak mo ba talaga ako? Mahal mo ba ako? Alam nyo, may umovertake sa akin na ban. God loves you. Umiyak na naman ako eh. Siyempre, di ka naman kita ng pasayar mo. Umiyak ka. May shades ka, may ganun ka. Iyak na naman ako. Tapos, hindi pa ako nakontento. Lord, mahal mo ba ako? Alam nyo, traffic. Napatingin ako sa saya ng yung sa jeep. Yung mayroon nakalagay doon. God loves us. Oh, talagang mahal tayo ng Lord. Mahal ako ng Lord. Alam mo, umuwi ako. Tuwing nakakaramdam ako ng vision, tawag ng laman, umuwi ako. Kahit ako na yung una sa pila, umuwi ako. Kahit wala akong boundary, umuwi ako. Nagpipray ako kasi matatempt ka eh. Andun yung temptation eh. Bibigyan ka ng ganito. Oh, take ka, isa lang. Minsan lalapit pa sa iyo yung naninigarilyo. Bibigyan ka. Eh syempre ikaw, binago ka ng Lord, panindigan mo. Pinanindigan ko. Uuwi ako. Oh. Nagtataka ngayon itong mga kakapa ko driver. Bakit ikaw, ilang oras ka lang nabiyahe? Kinumpit nila eh. Ilang oras ka lang nabiyahe? Bakit nakakaipon ka? Nakakabili ka pa ng ganito? Sabi ko, simple lang naman. Sabi ko, magtiwala ka lang sa Diyos. Tapos sabi ng mga kaibigan ko, paano mo nawala yung bisyo mo? Sabi ko, simple lang. Isuko mo yung buhay mo kay Lord. Amen? Diba? Ngayon, pag naninigaro sila na yung lumalayo sa akin. Ngayon, pag nagiinom sila, pag dadaan ako, yung mga kaibigan ko, huwag yung paiinumin yan. Sila na yung nagtatanggol sa akin. Na dati, sila yung nagpe-persecute sa akin, hindi ka pala tunay na kaibigan eh. Hindi ka marunong makisama. May nasagot nga akong isang kaibigan ko, sabi niya, makisama ka naman, sabi niya sa akin. Sabi ko, paano bang paraan yung gusto mong pakikisama ko sa inyo? Sabi niya, yung mag-inom ka, jumaming ka sa amin, ay hindi. Pwede ko kayong pakisamahan na ganito. Magkukwentuhan tayo. Yan. Kunyari, bibili tayo ng soft drinks, ayun yung pakikisama. Sabi niya, hindi porkit mag-iinom kayo, pakikisamahan na kita. Hindi. Ayan. Pwede kitang pakisamahan sa ganitong paraan. Ayan. Sabi pa nila, baka magpas ka na sa langit kasi ang sarap sarap yung dating first love mo kayo pag binalikan mo eh. Baka lumagpas ka na sa langit niya na. Sabi ko, pag ako lumagpas sa langit, hihilain kita pataas. Una kitang hihilain. Yan, sinasabi ko sa kanila na, alam nyo, lagi ko silang sinagsasabi na, ang pagbabago, hindi kaya ng tao, sabi ko sa kanila. Pwede kang magbago, 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 1 year. Sarili mo kakayahan, mabago ka. Pero babalik ka pa rin pag hindi mo kasama ang Diyos, sabi ko sa kanila. Gusto mong magbago, sumama ka sa akin. Dadalhin kita kay Lord. Ganun yung sinasabi ko sa kanila. Kaya napakalaking tulong kapag meron kang first love sa Lord. Alalahanin mo lang yung
makipag-isa kang muli sa Panginoon, alalahanin mo yung pangako niya, alalahanin mo yung may plano ang Diyos sa buhay mo. Diba? Mag-sow ka sa presensya ng Diyos. Napakasarap kapag may first love ka na may aalalahanin ka sa Panginoon. Diba sa mag-asawa, inaalala kapag maghihiwalay na, pag-counsel. Ba't kayo maghihiwalay? Bigyan ko kayo ng isang linggo, alalahanin niyo yung mga dati niyang ginagawa. Diba? Siguro, napanood ko na sa TV yun eh. Kakounsel, alalahanin mo yung ganito. Kung dati pinagtitimpla mo siya ng kape, pagtimpla mo. Diba? Kakounsel, okay. Tapos balik kayo sa akin. Hindi na magilo kasi binabalikan yung love. Amen? Binabalikan. Kaya sabi mo sa katabi mo, balikan mo na. Baka puntahan ka pa ng Lord ngayon. Alisin yung kinilalagyan mong ilawan. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. I hope na meron po tayong natutunan para manumbalik yung init ng love ng Lord sa atin. Manumbalik yung first love ng Lord sa ating buhay. Amen? Sige po, tayo po yung manalangin. Hallelujah, Lord. Salamat po, Panginoon, sa mapagpalang gabing ito, O God, na kung saan, Panginoon, na hindi kami dapat manlamig sa iyo, Panginoon. Hindi dapat mawala yung love mo sa amin, O God. Lord, salamat, Panginoon, sa paalala mo, Panginoon, na kung saan, O God, para manumbalik ang aming love sa iyo, O God, ang first love, O God, muli kami makipag-isa sa iyo, Panginoon. Alalahanin namin, Panginoon, lagi ang iyong pangako. At Lord, alam namin, Panginoon, may plano ka sa buhay namin, Lord. Lord, simula ngayon, O God, ibabalik namin, Panginoon, yung dating init, yung dating first love namin sa iyo, Panginoon. Magiging excited na kami muli, Panginoon, sa paglilingkod, Lord. Sa anumang yung gawain, Panginoon, kami lagi, Panginoon, nasusunod na sa iyo, O God. Tuwing nga, Panginoon, na ang pag-ibig mo, Panginoon, hindi kukupas, O Lord. Kumupas man ang pag-ibig namin sa iyo, O God, ang pag-ibig mo, Panginoon, kailanman ay hindi kukupas sa aming buhay, Lord. Lord, tulungan mo kami, turuan mo kami. At ipaalala, Panginoon, kung sino kami dati. Ipaalala mo sa amin, Panginoon, kung ano yung kinalalagyan namin dati, O God. At ipaalala mo, Panginoon, kung ano yung ginagawa namin sa iyo, O God, yung una ka naming nakilala, Panginoon. Lord, salamat sa gabing ito, O God. Tunay nga, Panginoon, na walang imposible sa iyo, Panginoon, sa iyong kapangyarihan, O God. Lord, salamat sa pagpalang gabing ito, Lord, na kung saan, Panginoon, alam ko, Panginoon, na nagayag ka sa amin sa gabing ito, Lord. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen. Dako po tayo sa gawain ng pagbibigay. Ang sabi po doon sa turo ni Brother Neil, restore our first love to God. So sa ating pagbibigay po, nais din po ng Diyos na ibalik po natin yung first love natin sa Panginoon sa ating pagbibigay. Example lang po, dati po dahil wala pa po tayong income or kung may income man tayo, hindi po as in sobrang laki, tama lang, pero nakapagbibigay tayo sa Diyos. Dinidesire po natin na makapagbigay tayo sa Panginoon. Dinidesire natin na, Lord, gusto ko rin makapagbigay ng higit pa sa binibigay ng iba or yung nais ng puso mo na maibigay at makapagbigay ka sa gawain ng Panginoon para matustusan pa yung mga gawain yung gawain natin sa halimbawa, yung mga paghayo ng mga ating mga kapastoran. Nais po natin yun or dinisire po natin yun at pinag-pray po natin. Pero nung time na pinag-pray po natin na, Lord, ganito, bigyan niyo ako ng trabaho, ganyan, binigyan ka nga ng Lord. Pero nung dumating na yung pagpapala sa'yo, nakalimutan na po yung pinangako natin na, Lord, gusto ko rin yung dinidesire ng puso natin, nakalimutan natin. Paano po natin na maibabalik yon? So, dapat daw na i-restore po natin yung ating pag-ibig sa Diyos. Dahil mahal natin ang Diyos, nais natin na maibigay yung nararapat sa Kanya. Buksan po natin yung ating mga Bible sa 2 Corinto 9, verse 7 to 8. Ang sabi dito, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. So sa ating pagbibigay, buong puso po natin may joy
na sa ating pagbibigay, hindi lang yung napilitan ka lang, ito na lang, o kung ano lang meron sa'yo, yan lang ang bibigay mo. Nais ng Diyos, yung may joy sa puso mo, yung nais ng Diyos na makapagbigay ka ng bukal sa loob mo. At sabi po sa verse 8, ang sabi po dun sa pangalawang points ni Brother Neil, remember the promises of God. So ito po yon, magagawa ng Diyos na pasaganahin kayo sa lahat ng bagay. Lahat daw po, lahat ng bagay. Di ba sabi po sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Di ba? Yun po ang promise ni Lord. Kaya dapat po, pinangahawakan po natin yun sa ating pagbibigay. Then, next po, pasasaganahin kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang sumagana kayo para sa mabubuting gawa. Amen po, di ba po? Yun nga, yung sa pagbibigay lamang po natin ng ikapo, ng yung pag-support natin sa gawain ng Diyos, sa ating mga kapasturan, sa lahat ng humahayo, or sa kanyang bahay, sambahan, sa mga gawain, nais po ng Diyos na with all our heart po na ibigay po natin ang nararapat sa Kanya, or yung pagsuporta natin na hindi po tayo nagmamayabang, hindi po tayo nagsasalita pa or pinagmamayabang pa natin yung mga ibinibigay natin. Kumbaga, binigay natin talaga na para kay Lord dahil mahal natin ang Diyos. Amen po. Kaya tayo po'y manalangin. Yes, Lord, hallelujah. Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus, Lord, marami pong salamat, Lord God, na sa gawain ito, Panginoon, katiwalaan niyo po kami, Lord God. Binigyan niyo po kami ng opportunity, Lord God, na makapagbigay sa iyo, O Diyos, ng hindi napipilitan o ng bukas sa loob, ng may galak sa aming puso, Lord God, sa aming pagbibigay. Salamat po ng marami, Lord God. Tunay nga, Lord God, sa lahat ng aming malilikom or sa pagbibigay ng iyong mga anak, Lord, ikaw po ang siyang patuloy na kumilos, Lord God. Patuloy niyo pong pagpalain ng bawat isa, Lord God. At tunay nga, Lord God, na sa pagbibigay namin, Lord, ng may kagalakan sa aming puso, Panginoon, ikaw po ay aming mapaluguran, Lord God. Ikaw po ay aming mapakiti, Lord God. At Lord, salamat, Panginoon, sa mga tao, Lord God, na patuloy na ginagamit mo, Lord God, to support your ministry, Panginoon, Lord God. Lord, ibuhos niyo po ang pagpapala niyo, Lord God, na walang sukat kalagyan, Lord God. At ikaw nga po, O Diyos, ang patuloy na maluwalhati, Lord God, sa lahat ng kanilang resources, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyo po namin binabalik at itinitiwala ang lahat, Lord God. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon at muli po tayong magpasalamat, magpuri at ibalik po sa Kanya ang lahat ng pagsamba. Sa iyong papuri at pasasalamat aming Diyos. Walhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ko'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka.
ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Panginoon, maraming salamat muli sa gabi pong ito, Diyos, na kami po, Panginoon, ay iyong kinausap. Muli mong ipinaalala sa amin, O Diyos, na kailangan namin i-restore ang aming first love sa iyo, Panginoon. Para po kami, Panginoon, ay magkaroon pa ng intimate relationship sa iyo, Panginoon. Lord God, I pray na ang bawat isa po, Panginoon, na nakarinig, Panginoon, ng iyong salita, ito po, O Diyos, ay manatili sa aming mga puso, sa aming mga isipan, O Diyos, at ito po ay mai-apply namin, Panginoon, sa aming mga buhay. And Lord God, sa pag-uwi po, Panginoon, ng bawat isa, Lord, guide us, patuloy mo kaming kausapin, Lord, patuloy kaming magsusoak to your presence, Lord God. Maraming salamat, O Diyos, maging sa anak mo, O Diyos, na ginamit sa gabi pong ito, Lord God. Lord, continue to give him revelations, Panginoon, na nagagalit sa iyo, Lord. Maraming salamat, Lord God, sa iyo ang aming mga papuri, sa iyo ang aming pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man